dili pa na ko tapos hindi pa Babayo, magkatragirik. hindi pa na ko basta na ko last verse, hindi pa na pili ba ato ang duulo ng atong mga isig na tao, isig ka magtutuo, atong labanuhon, ato ang yaksumba, na atay mga, hindi mo yun mga partiktong mga tao, naamit ay mga lobsters, mga bati nga sinuntian, bati nga tinanawan, bati nga hunahuna, iba na ang din sa tuwang, o usapin sa ato ang isulat diha, pero mas nindot nga ato ang duulo ng atong isig na tao, ato ang labanuhon. Hindi na mo mag-musical, kung na-music. Sa na-music. Ako rin doon, wala ka ba? Kung sa to? Ay, pinto ka na. Mana? Boy? Pasok ka lang, Dan. Yup. Eh, menghilak bro, ayun na. Happy New Year. Happy New Year.